Pwede. O ano na naman sa imo? O ano naman ini? Kaaga-aga malibungon ang payo. O isa man anday maglibong ang payo. Maharali digdio. Poro gibuhon ang winalat sa ko ni Agong. O. Takulong pa ang gibuhon. Kaya di lumibong ang payo mo kan. Kaaga-aga poro gibuhon. Ay. O relax ka sana. Igwa akong bulong sa arugaan na problema. Yung mga malibong ang payo. Ano na naman ang kademonyo na naisip mo dyan? Aw, ano pa man? Tiyo, ano, fight ka? Wala. Ay, puli rin eh. Maurag ka talaga pa eh. Talagang maurag ka. Kaipuhan ko man ang gadaan. Aram-aram mo ang ano ko talaga, mga pangangaipo ko. Aw, siyempre, ano ba't naging magpadikit ako dahil ko aram ang mga pangangaipo mo? Ano mo na? Iyo, fight ako dyan. Kudi, nailing mo, dakulong po ang gibuhon. Masamhod pa ako. Mahugas. Takul pong gibuhong tataon na lang. Buli, ni tataon na daw kaan. Tapos na kayo, pakaubos na kayo ni saka mo ang giribuhon. Dahil mga pwede ta, pag abot kayo ito, dahil lamo kinaginibo, mabuyong baga ako. At sampilong mo na kayo ito, kaya marin ang gibugo na halaton mo na sa nakaw. Ngaros mo. Umala, lugod sa imo. Sige, halaton ta ka. Iyo, sige. Ay, naman doon. Aloy, hali sana. Ay, inda daw. Bahala mo sa buhay ang kumain ng uda eh. Suluhong ko na ini. Pwede. Pwede. Ay, mas pwede. Pwede, tapos na ako. Ay, na ito. Pwede. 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 Ay, ka na pwede. Pwede. Ay, ka na pwede. Tapos na ako mag-ibo. Naman nang binayahan na ako. Parahidali pati ako mag-gibo ka mga gibohon para makahabol ako, makainom kami. Oh. Nagali na.